Noong araw ng linggo sa first lap nagatoka ay 260 kilometers ang tinapos ng ating mga Ugly Birds. Ngayon naman ay paliliguan natin sila bilang paghahanda sa susunod na challenge nila. Subaybayan niyo ang episode na ito mga lodi. Welcome to Ugly Birds Channel. Please don't forget to subscribe guys and enjoy. 9:03 ng umaga araw ng Martes paliliguan natin ang ating mga ugly bird. Itong gagamitin, gagamitin natin, wash out, nakalagay dito mga loads. Good for 10 cocks. Naku po, papano yung mga hen natin? Hindi pwede, pambarao lang pala ito. <laughs> Joke lang mga lodi. Tingnan muna natin ang kondisyon ng ating mga ugly sa na panlaban. Ayan, si 727 mga loads. Mukhang tama ang sabi ni Master J. De La Paz. Noong ikinarga kasi natin to of ang kondisyon niya, pero ang Exact words niya sa akin. Sa track na, babalik ang kondisyon niyan o magpapagaling. Ayan siya mga loads, hindi pa rin natin tinatanggal yung e sticker na nasa mga sing singsing niya. Mukhang nanunumbalik na ang pangangatawan ni 727. Talagang bangkain siya. Eto naman mga loads, si Victoria. Yung pangalawa sa ating mga aglibers na nakauwi. 1,000 mahigit pang speed niya. Medyo Nangayayat ng konti pero naka-recover na siya. Kaya mga lods, ayan o tingnan ninyo yung kilbo niya. Medyo litaw. Hindi katulad noong kinarga natin siya. Hindi ko parin tinatanggal yung sticker sa mga singsing -sing niya. E, eto naman si Happy, mga lodi. Napakaganda ng katawan nito. Sarap hawakan. Maskuladang maskulada. Parang hindi ibinitaw. Ang bilis ng recovery ng ibon na ito, tingnan ninyo. Mamula-mula yung kanyang mga muscle sa pagitan ng kanyang mga kilbon. Halos lahat naman sila ay ganun. Silang tatlo. Lalo na si eto, si Happy. Kahapon araw ng lunes ay hindi natin sila pinawalan. Diyan lang sila sa kanil kanilang mga cage. Dahil pinagpahinga muna natin sila hanggang sa maging maayos na ang pangangatawan nila. 9.07 na mga Lodi. Tara samahan ninyo ako. Tingnan natin. Subukan natin silang ipalo 908 mga Lodi. Ready na itong mga ugly birds natin. Pero para maganda, iakit natin ito at ipapakita ko sa inyo kung paano sila pumitik pagkagaling sa kanilang mga training box. Narito na tayo mga Lods. Iniakit na natin. Ginamit natin yung mahiwagang hagda natin. Ayan ang kondisyon ng ayan ang weather condition mga Lodi. Napakainit dito. Alas 9 pasado na kasi. Masakit na sa balat. Pawalan na natin ang ating mga ugly birds. Baka pawalan pa ng iba. Ayan sila mga lords. Mukhang sabik na sabik sa lipara ng mga aglibers natin. Mukhang ready ready na sila para sa susunod. Pero hindi biro ang susunod na challenge nila, yung second lap natin sa Ligaspi. Sa totoo lang mga lodi, noong way back 2004 ay naglipad ako dyan sa Ligaspi na ubos ang ating mga ibo noon. Hindi pa kasi tayo marunong noon. Bago ko ikinarga yun, nagsusuka. Ayon, hindi na siya nakauwi. Pero sa naga ay nakauwi pa siya. Parang kahapon lang yung karanasan ko na yun. Natatandaan ko pa na apat ang isinali kong ibon noon, dalawang blue bar at dalawang red bar. Noong unang sultada sa Naga, utas agad yung dalawang red bar natin. Pero sa Legaspi, dalawa pang pa ikinarga natin. Wala nang nakauwi mga loads dahil nagsusuka na yung mga ibong ko noon. Nung binigyan ko ng centrum. Naalala ko pa yung gamot na ibinigay ko noon bago ko inload. Centrum ang ikinakabit sa singsing -sing noon na hindi pa sticker kundi goma na naroon sa lubang ititeks mo. A few moments later. Habang inihanda natin ang pagkain ng ating mga ugly birds dahil tinitimplahan natin yon, nilalagyan natin ng super sayan, binabind natin sa pamamagitan ng garlic oil. Nakita ko na mababa ng lipad ng ating mga ugly birds kaya mas mainam siguro na kunan natin sila. Ayan mga lodi, ayan ang pagdapo nila. All in all ay walo sila mga lods. Dahil pagkatapos nilang kumain, hindi ko lang alam kung tama ang sistema ang gagawin natin, ay paliliguan ko na sila. 9.28 na mga lodi. Hindi self bat ang gagawin natin, kundi force bat dahil lalagyan natin ng gamot yung tubig na pampatanggal ng kuto nila. Yun nga yung sinabi ko kanina, yung wash out. Kung napapansin din ninyo, mga lods, pagka sinisipulang ko, si 727 ang bilis niyang sumusunod pero dahil sa yung mga kasama niya, ayaw pang pumasok. Katulad nito, Si Victoria na lang ang naiwan. Matigas talaga ang ulo ng ibon na yan. Ang mga narito na sa loob ay uhaw na uhaw na sila. Ayan, no? Oh. sinusundan nila yung drinker na hawak ko. Pero si Victoria kahit na gutom at uhaw, wala pa rin. Kaya kung mapapansin din ninyo mga lodi dyan sa feeder natin, meron sobrang patuka. Tinansya ko lang talaga yan. Kung pumasok agad si Victoria, ay eksakto lang yan. Walang matitira. Pati dito sa tubig na ito, eksakto lang din sa kanila. Pero sadyang matigas ang ulo ng ibon na yun. Ewan ko ba, ayaw niyang pumasok, awit siya. Si Victoria pa naman ang inaasahan ko na dudulo. <laughs> dudulo ng Bicol. Takloban pa talaga ang dulo ng South Derby Race na ito. Pero hindi natin alam kung sino ang dudulo sa kanila. Pinagbamastan ko si 727. Mukhang speedbird siya. Kaya paliguan na natin siya. Ayan mga lords, pinoporce bat natin siya. Sa ilalim niyan, yung kamay ko ay kinakaw-kaw yung sampagitan ng mga kilikili niya at pakpak niya para pumasok at maalis kung anuman kuto na naroon. Dahil part ng conditioning nila para man manumbalik ang kanilang kondisyon ay kailangan wala silang kuto para makatulog ng maayos. Kinakailangan din na hindi sila kinakagat ng lamok para gumanda muli ang kanilang pangangatawan. Nalampasan na naman nila yung iba't ibang virus, yung one eye cold, yung adeno, at iba pa. Ito naman ngayon, sana ay wag nang madagdagan pa. Sa totoo lang, hindi pa nakakaranas ang ating mga ugly birds ng bulutong. Baka ito naman ang susunod na tumama sa atin, mga lodi. Awit yon pag kami tumamang bulutong sa atin. Part of the game talaga na nagkakagano dahil sa dami nila, halo-halo sila. Ito naman yung ating pangtalpakan. Napakaliit niya mga lods. Parang mas malaki pa talaga yung kalapati natin dito sa mga manok na ito. Ayan yung isang ibon natin na pinaliguan. Nakakaawa siya. Hindi siya makalipad. Gusto gusto niya lumipad. Ito naman mga lodi, segue tayong konti. Yung mga bago nating YB. Pahabol ito para sa north. Tingnan natin kung kakana sila sa sep. Napakatimawa nung isa kaya naiwanan yung isa. The next step. Araw naman ngayon ng Merkulis, mga Lodi, 7.30 ng umaga. Tingnan natin, palili pa rin ulit natin ang ating mga ugly birds dahil hindi tayo nagmi-midtos. Itong ginagawa natin. Tatlo beses natin sa isang araw kung pali pa rin o parondahin ang ating mga ugly birds para ma-exercise sila. Katumbas na yun na namimidto sila. Pero dahil sa kahapon, araw ng Martes ay umulan at naiwanan natin nakabukas yung trapdoor natin. Parang naging open loft tuloy yung mga flyers natin na nandyan sa flyers loft natin. Eto na mga Lord, 7.39 ng umaga, araw ng Merkulis. Pawawalan muli natin yung tatlo natin palaban sa south. Pagmasla natin o obserbahan natin kung paano sila lilipad, kung tatamad-tamad sila lumipad. Eh may difference yon. Pero kung pipitik agad at maglalalayo ng lipad o magliranging, maayos ang condition yan. Ayan, mga Lodi, medyo masikat nga lang araw at hindi natin gaano matanaw ang ating mga ugly Pati sa camera natin, dito sa cellphone natin ay parang hindi rin gaano matatanaw ito. Itong diferensya pagka umaga tayo, nagbibidyo ng mga low fly ng ating mga ibon. Mukhang very good naman dahil nagpitikan agad sila. Hindi sila eingot-ingot na lilingon-lingon pa. Ayan, mukhang lumayo agad sila. Very good yan pagka ganyan. Titingnan ulit natin mamayang tanghali kung ganyan pa rin sila hanggang sa hapon. Kailangan kasi manatili silang maliksi at malalakas dahil hindi nabiro yung liliparin nila. 360 o 340 kilometers na yun, air distance. Kung nung araw ng linggo ay umuwi sila ng alas 10 hanggang alas si imedya. Ngayon ang expect, expected sa kanila kung pawawalan sila sa Ligaspi ng alas 7 ng umaga ay Marahil alas 11 hanggang alauna na yung mga lods. Isipin ninyo, tirikang araw. Lipad sila ng lipad. Pag kami nalas-malas pa at nauhaw ito, mapipilitan dumapo, nakaabang ang mga manlalambat. Itong problema natin sa ngayon. Yung mga lambatero, hindi katulad noon. Yung kinukwento ko sa inyo, naglipad ako, 2004, ay wala pa. Hindi pa uso noon ng lambat-lambat. Ngayon na lang nauso ito, mga lodi. Isang malakas na sigaw nga pala sa mga boss natin na kaibigan natin na sila, former mayor Greg Andres ng Santo Domingo Nueva Ecija at kay Don Garcia. Salamat sa pagpapakapin ninyo sa aking kapon. Pinainom ninyo ako ng kape. Dahil doon hindi tuloy ako nakatulog at nahirapan tayo. Maaga tayong gumising ngayon para mag-vlog. After mahigit 20 minutes, ayan na, nagbalikan na sila pero ayaw pang pumasok. Dahil na-miss ko na meron palang mga tubig dyan. Napakahirap nga na mapapasukin ng mga ibon pagka nakainom na sila maya maya na lang total hindi naman natin sila paliliguan at doon nga pala sa mga boss ko in God's perfect timing ay sana matupad na itong mga project natin at makatikim naman tayo ng kaunting ginhawa good luck sa atin mga boss dito ko natatapusin ang vlog na ito at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa channel na ito at dun sa mga bago pa lang sa channel na ito kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay mag-subscribe kayo, i-click na rin ang notification bell para updated kayo. Pa